It's zone sa mga Nagsisihip ka ba doon? Nagsisihip? Anong ginalaro mo ba? Ah, let's out? yeah. Yeah. Naiinig na sabi ko. Ano pa may bagong vlog? Alam mo, fighting ako sa YouTube. Kung anong isa dyan na pang throw away. Dalawan pala. Gamitin natin yung ginawa mo. Ano? May skill ako niyan. Ganda lang. Gamitin natin yung ginawa mo. Mas tinawag dari na orang ako pa okay Hello, sakto yan. Ano pa na wala ganyan? Wala. Kuya, kaya hindi ko sinatanda na pati pakawaran. Ay! Putang ina, may kalaban pala. Number one. Backset. Africa. Magbaratoon sa na. Amoy di. Pinakano. Baraton mo lang para sa mga sinakagiyo. Sabi na yun, ayun. Oy, kami kuha, bala kang piyate. Pwede nga lang na nag-post. Balik ako nito na. Ano to kaya 5 minutes pa yan. ang ex? Ang ano, ang safe. So, ano, kung malayo ko buwang ba, ang big. Kaya ano, pinaalas pa ano. Iwanan ba?
live ka, Kuya. Yan live ka, baka live ka.
Gano'n ka dyan, Noy? Ano po? Wala. Ay, Ikit! Ito eh. Sa amin din dahil ito. Eh, bago. So, small. Yes. Yes, no.
Kabayan na ako. Nakaitin mo ng pareha. Nakaprint na kaboy na color. Pero nakaprint na. Yung ating color. Hindi pa ako nakaprint.
Bawal. Step po siya.
Nag-post pa. Maganda po po yung... Bawal dito ang una.
Why, may pa-print ako ba yung mapa mo? Ay mo na, nasa Gmail yung mapa mo. Ang pangalan, Denmark, tapos G5 ang pangalan. So, worksheet. Paano ako mag-save? Boy, open daw, eh. Open daw, boy. Open daw. Open daw. Ha? Ikaw. Ikaw at tigilot. Eh, wala. Kaya, boy.
Hindi maganda yun. Ano lang po? Alin? Ano ba yung gaya nito? Ito mula mo mga iyo.
tayo pa niya? Ha? Ano tol? Para-resume na sa one. Bong na. Kung rated board sa ano yun, pwede makadownload din yung video. Pwede. Pwede makadownload. May app yun, pwede mag-download video. Pwede. Kuya Alan. Kaya ako naman Alan. Ay, kamo, igamo. Out na si Dre. Yan na, Dre.
Hindi ko mga DJ.
All nine na ako. Iba na ito. Lolo? Ganda, no? Yung dati ng treatment ko, walang gulo kasi yung ano, ang grabe pinag-isip ng bakuna. May mga code dito sa iyo. Ito, kita mo po. Yan po.
Kaya lang muna ba yun? Direto. Nakatag si Jay. Hindi ako katuloy yun. Sige, let's go. Dati ako lang ka doon. Nagkaroon kami din.
Nabo o mga Gio. Rin. Ano, ako man ako nabili. Pero naman siya ko. So, may yun ako, bod. Taro. So, merenda ko rin ako. Umuog na Gio. So, merenda ko rin. Mas kilos lang. Ano naman doon? May tinatanong pa ako ba yun sa
Pero, karami ng mga ano, sa mga fresh pa. Kaya naman mga naiiyak. Producer na ako. Kaya, Ay, mo. Oh, ay, mo. Ay, may sabi mo kanina pa ako may online class.
Yes.
Papansin ang topic ako ng tawa. Dapat napunod pa rin kasi.
Ano naman? Nag-Twitter, ano? Ay, tinutuloy na. Ako na. Hindi, hindi na. Hindi ba ako sa shade? Niyo, kawagan mo niyo kanal pa niyo. Uy, napag-king. At hanap na yung password mo. Para ano? Yung ano pag naglang ka ano, hindi ako niya. Paano din yung mag-ibig? Hello, tama man din. Hindi ka pa. Wala na, mamagyan. Lahat, bakit dyan? Wala ka lang agad ako dito. Ako nung daw. Hello, Pasedo. Long way. Nakawal naman. Hi, parents. Tapos ba kung nakalam ko ba ano? Kasi yun, password niya dapat ginamit niya sa naon niya. Tapos sa Kota, kota. Ako tumakas. Ako daw. Ha? Hindi ba kayo nakapasok lang?
Nagluwas na nga, nagluwas na nga, email. Kamusta na may sabihin ko sila by train? Demo na ito. Demo na ang sabihin sila by train. Dami ang yan ang buto mo. Okay na mga. Ako rin ako. No.
Pera. Inol. Bubo! Bubo ka kaya ha? Bobo ka! Bobo ka! Bobo ka! Bata kaya bubo ka na. Ano po wala na doon? Bubo. Tama. Pero bubo ka bubo. Ang panakotang nga yan. Ano pa talaga? Kaya mo bayadan ko nga doon mo? Turan? Oo. Bayadan ko mga oras mo. Bayadan ko magbuhat mo. Bubo talaga ako. Kailangan. Bubo ka! Wala ka man kalaban sa baba.
Yun, panak nga eh. Yan, tutubod kang gaya na bubukang cancer sa nakulong ka ng naasik na pakinabangan mo. Oo. Oo, yan talaga. Huwag mo ka dyan na ano kang ano, hindi ko ano kang panak-panak. Bubo ka talaga. Ikaw ang sugar kung bubo ka. Pero po. Sige. Sige. Ipalipat muna yun. Sa tayo mo, nagkakalayo ko. Hindi pala ito magpara. Hindi ka na pana. Bubo ka. Ako ba? Magkatulong niya kami mo. Ano? Pana, bubo ka. Buti na ate, wag mo tama talaga. Ulit mo. Sabi niya natutuwa ko. Para makamakal ka ano?
Ayun, patay. Pangkalit ko na gamit. Patay. Handa ko lang pa. Ito naman. Kapito din ba? Pag ginatan ko din. Wala ka kung pa. Wala na ko din. Out na sawan. Sa tupadaan, may bako.
Pero yan,
Tawan. Hindi kasi kita o ano, heroes battleground. Ano, sigaw din nila butas. Hindi wag ito dumano. Para sa nakaportal, sa heroes battleground, nakaportal. Sa Piligas, nakaportal. Sa spot, nakaportal. Nang iba na ako sa akin. Kaya na ako sa mo? Naka-stream ka? Nakuha ko Ay, sa books, ay sa ano, GS, blue sheet. anong punta rin? Punta rin. Gay, ako, kaso ka rin sa ako sa Tagal, money. ano pa, ano. Kawan ako. Ano siya ito? Ika na pound ko. At pinit ko na, ano, luwaan ko. Abo. Yan ang toast. Okay, guys, kini ba yun? Game. Gay, okay. Sibat ako, one. Ah, Yan mo na ito, ha? Kapag ako, may nakabata. kabuti naman, papi. Abang. Uy, shit, tayo nakailang. Abang. Ako na ng ano. Wait, wait. Hindi ko alam kung ano ako. Lahat. Hey, gang, gang. Hey.
nakita ko. Ano ba? Hindi nga. Ako na ba? Sa abuan. Ulo. Ulo! Putik ka! Nahulog shot! Tingnan na kasi. Ayos last. Putik ka na lang kasi. Nice! Bang! Mura ko na rin. Putik na mura ko! Sage! Mura ko nakita ko! Lahat na nga yung ayos ka, magkakalaman ako. Wala na, wala na Sage. Wala na Sage. Wala na Sage.
one. So, tingnan ang klase ng name. Ano na ka? Kasi, Yan ito, dapat ka lang sa Flower. The flower. ano ito? Putik. Putik na ito. Ano mo pa? Ako makalasin. Pati.
Si Dalio sana. Bilog. Ah. Sheesh! Castrabel. Sabi nila. Ito ako magaling na column kaya Castrabel. Yan, natin take. Real Madrid. Martin. What is Tapos, your- Daba. And...
Marlos kami. Habol ko? Hindi ko na sa'yo. Hindi ko kuhanin ko ako. Uy! Wala ko dyan nakakabalos. Luwas ka no. Magluwas ka gagan ka. Dali. Yay! Uy! Mga anak, ako sa pagkasabi. Yan. Agad! May hindi ko pa mapunta doon sa kuya. Kamu naman na lang. Kamu naman! Balot! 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 Ano? Ay, naalawa. Uy, sila. Ang kanyang subo.
Abo. Ano naka-teleport? Kamu. Hindi, hindi kaya mo. Sabayan tayo. Tamat naman. Mati ako. Magandang naman ako nila. Para abang ko. Ay, natalagandat na. Ano ba yun? Alam mo? Kaya sa may alam. Ano ka? Pagod! Pagod! Thank you! Thank you! Ano nga? Bumain ako mo? Meron kang city? Ano? Matang ka na? Hindi kaya ka nag-iisip ka? May exercise.
Mga matayaon. Lutuin mo na ang bugoy, saan mo luto? May sukli ka pa dyan, buboy? May sukli ka pa? Putik na bubo mo. Pili ka mo may kape? Ha? Bago may tinapay pa? Ano to pang kunay? Ano to pang kunay? Ano to pang kunay? Pili ka po may na atong pagkula ako pili. May pa ako nagpapangot sa lang, ha? May pa ako nagpapangot sa lang. Uy, nakabak na na. Nakabak na ba na? Uy, yung konsistent po na pigilan ko. Uy, nagpabakal akong konsistent po. Yan ang hindi ha. Ha? Ikaw makaon ka? Pangot ko ka na? Nagagano na yung mga plato. Malimit na yan. Yung mga plato doon, nilugasan ko na gamit. Tapos yung mga baso, nilugasan ko na. Malinis na yan. Walang kape buboy. Ayun na lang ito.
Nilalagyan na natin. Ako, dahil pa tayo dito. Out na sa to.
Ay, babala na. So, ano? Oh, no. Magkaroon mo din yung sa 50 ilaw na yun na lang. Na mahalin ito. Nice one. Dahil ko man mag-iba ko nilo. Nakaano ba? Parang pupunta sa ilang ko ba ito? Ito na po pang 200. Ito na po pang 200. Sakay ko eh. Pero magkago. Talo ito. Ito na po ang 200. Sakay ko eh. Go. Talo ito. Pag-aon mo para pansin taon. Yan. Pag-aon mo nalula ko. Kailangan mo uwi ng gunting. Dahil nag-blood ako. Nagdala ako. Nagdala pa mga plato. Kaya kailangan nyo. Binarinan ko sa mga hilo yan. Kaya napagano ng hilo. Ha? Nililing ko yun. Nililing ko naman sa hilo. Sinabihan ko kuya. Parang katagal ko na ito. Ano po ang maganda ko? Ano naman, iba na akong dito. Magkano na ako? Na ano ba? Mapakala na ito kuya yun.
Sa makina. 104. Pinakaw ng tingin ta. Bakit mapag-discount ka? Ano, Jay? Open sa to. Open sa to ka. Balik ang kumunod ka. Ha? Maging muna ko nilo. Ha? Kudun mo na sa ako. Kaya daran mo sa kudun na ikaw. Diyan sa ako account sa ako.
Bye, bye.